Ito ang Abu Dhabi. Ito ang Abu Dhabi, UAE. Haba ng mga building. Naglalakad ako. I'm walking down on the street. Wala akong may ibang video, so nagbibideo na lang ako diri mga kaigsoon, mga kapobre. Video na lang taong ko diri para nalag ko na-upload sa aking video. Huh? Video, yeah. I make it video here. Oh, really? You are taking video? In the views. 2 minutes before. Wait, Sri Lanka woman. Sri Lanka man to. Open ako. So, na ako diri town. Wada. Waiting bus. Distancing from there like 15 minutes and walking from my home. To come this. White na kaya po. Come this area. It's Al Wadamo. Dito ako sa Al Wada Mall. Wake up, bandang people. It's me, the organic peace. Peace be with you. How are you mga kapobre? So, bani ko ninyo unya kay mag-video sa ko inisakay na ko sa bus. Ha? Ito na ako sa loob ng bus ngayon. So, mabani lang ko ninyo sa biyahe. So, quiet lang ako kaya na ako sa bus. Sakay tagbaas ko, makatulog nito. Na dito ang balay nila ni Snow dito. Dito ang balay nila. Nagtuka dito. Social distancing sa bus.
you so much. Sunana mihi karon. So madto ko dito. Ay maglagi na pud ko. Para man jud ko mahimo nga video kamo na isabot. Padung ko sa work. So padung na ta ko na sa eskwelahan. So, oh lagi mao bitaw to.